Hi guys! Tayong isa. So, maglalaro kami ni Nia, nagbibideo din siya. Pikit ka muna kung ano yung nasa Okay. inside. Dito na siya sa temp. Nakapikit na ako, Tiggy. Yan, cancel ko. Nakapikit. They want cancel payment. Tapos, would you like to buy again, no? So, magkakasya ko. No? Oo, kita ko yung ano dito. Oh, ganun. Sa temp. Sa temp. Andito pa siya. Andito pa siya. Ayun, Pero, pagka pinulpil ko yan, Wala. Sumasakit doon pa lang siya mawawala eh. Kasi temp siya eh. Diba? So, wala na siya dito. Teka, ano? Pero, wala na rin siya dito. Okay, okay. Ay, nandun pa nga rin, no? Okay. Iwan, no? Wait lang. Hi guys, hi guys. Okay. Guys, ano kaya? Sige, wait lang. Kasi kanina hindi ito nare-record, weird ah. Pero by right dapat hindi siya ma-record pa kasi so yung logic na Tagal mo. yung Okay, open. ginagamit Yeah. yung para sa lahat ng Ba't sila? ipay Pwede ito sira. Ito yung Tender mga type. decorations. Te. Te, The nag-bread breads ng ko huge. May, wait lang, may ano siya, cheese squishy. Tapos may sila na ano. Guys, comment down below na lang kayo. Sabihin nyo na lang sa akin kung paano ginawa kailangan namin. paano ano ulit Ayan. Bread squishy. Kasi ginawa namin yung ate ko. Hmm. Okay, tapos tinatanggal din. Wala. meron pa rin And then dapat. siyang, Kasi do it now and meron then sa cereal. siyang, pero yung Siyang amount niya kung kano Tingnan lang nyo guys. Tanggalin ko. yung binayad niya. Oh, meron siya, Regardless kung may ipay na ginamit, dapat may cereals. Tamo. Okay, tamo. Dito kasi para sa ano, isipin mo na lang dito yung hindi ko isipin mo sinira. na lang. Hindi ko yung talaga kasi sinira. Panda shop kasi Tagal ito pa rin. guys. Dapat wala siyang cereals. Pero nag-record tayo ng cereals. Oh, So, oh, dun wala. sa pagbasa Wala mo na ng siya. Na-squish cereals ko ng ganun. ng Wala. sales processor, Siyempre, soft no sugar. basag siya ron. Yan eh. Titignan nyo Mag-aero guys, siya. pero muna ka na yung ano yan. Tapos meron pa siyang squishy na. Pwede nyo din siya ganyan guys. Meron siyang Pokemon. Ayan. Tapos, ganyan yan. Meron din siyang mushroom squishy. Tapos meron din siyang cookie. Yun ang hindi ako sure. Tapos meron din siyang maliit na squishy. Hi guys! Hi guys! May nag-hi ka na, nag-hi ka pa. Ito yung pulchi. Kunyari pulchi to. Kaya ito yung sakto. Hindi, dapat i-clear mo sa ano, parce. I-clear mo Ito pagtapos. din, Pag fulfilled na. Pag yung payment niya, walang do it now, clear din dapat Ito yung yung isang cereals. pizza. Ang hard work to ng ate ko. Siguro dapat dun sa pag Pero nagbayad hindi ka mo siya, nagtulong. doon ka mag-clear. Hard work to ng ate ko. Kasi Hindi pa pag ako tinignan mo marunong to pa, sa dati na to gamitin, mali. kailangan dun tingin. For example, ito. So, Oh, dapat hindi ko alam para, basta ang sa akin Sobrang lang, hard nagagawa nga ako din ng squishy. for me Yung pa, paborito kong dati na to dito mali, kasi squishy panda ay siya. ito. Bakit siya may cereals? paborito Yun ko lang yung tong sa squishy. ano ko, concern ko. Ito ay- Pero kung paano Ito siya at i-clear, ito. hindi ako At sure ito. kung Ito. saan mo siya pwede At ilagay ito. sa ano. B! OMG! Nay! Nawala mo! Dito, dyan talaga dito. Ito yung mga paborito ko sa collection Wala kang ni babaguhin sa Lia. post? First, yung bread niya. Now, second, Pokemon. Buti na lang nakuha ko to. Magiging latak, mali yan pa, for me. May glitter ako Latak yan dito. sa post natin, Nabigay sa to per ni transaction. teacher. Kasi by right, dapat Yeah. panda shop walang cereals. Oh my God, nakuha niya. Akin yan. Di ba?
dalawa. B, pasko siya. Kumbaga, sa post pa lang, dapat wala na to. Hmm. Kasi dito, Ano to? Huwag na yun. Ano to? Yan. Di ko nga binuksan. pagdadayain lang kasi natin pa, magkakaroon tayo ng basura sa mga transactions natin. Korean din. Kasi, O to, hindi. Pokemon sabi. Hindi ako. ikaw yan, nakarin mo. Oo ha. Ikaw nag-join na to? Hindi. Be, ni-print Ganyan. yan. Ba't ganyan? Multo yan na Pikachu. Mag-a-appear yan sa bed mo mamaya. Ba't naglaga? Be, wala ako talaga akong bed niya. Si papa niya sa baba. Kami ni mama niya sa taas. Oo. Mag-a-appear sa bed. Okay. Hey, can I have a cheese pizza? Okay, I have a cheese pizza right here. Auntie, I have a cheese pizza right here. Huwag mo ganyanin, kaya pala natatanggal yung ano yun. Pwede yan pa. Ba't kailangan tape lahat to? Ano nga hindi sira? Ano, sirain na Ay, yan? hindi pwede, syempre. Okay, cut ko na to. Nag-error yan. Mauna mo na yung cash. Wag to. Blind box. Joke lang, squishy. Hindi, blind box mo siya yan. O, ba't walang gamit sa loob? Siyempre. Ba't may gamit sa Ano loob? to? Tita Grace? Hello, Hello, babe. bye. Nag-play na kayo ni Sheka? Sabi mo, apa? Oo. Diyan, sa code mo pa, meron yan dyan. Meron yan. Pizza with some meat. Naligpit mo tayo. Ba't mo tinanggal-tanggal? Bakit? Pauling tanggal-tanggal. Wala na tuloy yung mga iba eh. Eh, ba't mo tinanggal-tanggal kasi? Wala na mga iba. Ito. Bakit tanggal ka? Ito. Okay. Uy, ba't hindi na sumasagot si Mama? Ganyan mo lang. Gusto ko din. I-check mo yan. Right. Par, check mo sa ibang ePay kasi baka Ayan. dyan lang nangyayari. Sa Panda Shop lang. Ay, Real oo nga pala. satisfied. Kanina trinay ko sa ano, hindi naman wala naman. Weird na. Buti nakuha ko itong cheese. Ba, hindi ko naman bibidyo.
Okay. Paano to? Paano to? Paano to? Paano to? Papakita ko ito sa inyo guys. First, bread. Now second, cookies. Sira. So, ibang Very. senaryo yan pa. Ito nga yung cookies eh, kaya binutas namin ate eh. Oo nga. Ba't mo ka nawaga? Ba't nakabukas din yan? Parang bakit? Ay, parang nakalagay yan. 34. Binabalik ko nga eh. Ganyan yan. Kasi kunyari cookies daw to. Wala, no? Weird yan, di ba? Yan din sa akin kanina. Sa temp pa lang, di mo pa Let's eat some napupulpil. cookies. Pangit ko na naging dito kay... Ba't hindi ka nakasunod video? Par, ganito na lang. Basahin mo na lang kung ano yung mga transactions or payments na nilalagyan ng serials. Yun, doon ka muna mag-base. Kasi per checking Totoo? dito, pag mga cash, meron din yun, TNG reload. Oo. Ano? Kasi itong TNG reload, e-pay din to. So, pwede siya sa cash. Game. So, sa cash, pwede siya kasi e-pay siya eh. Ano yan? Tama, tama. Ayan. May decoration. Itong mga TNG reload par, ano to eh. Magbabayad ka dito ng ano, load ng cash eh, tapos magpapaload ka. For example, ito. Yung mga yan. Parang ano to eh, mga Meralco. Parang mga bills yan eh, ano, mga bills. So, dapat siguro sa inyo, i-check mo muna kung ano yung nilalagay, yung mga payment type na merong serials. Tapos, yung do it now, dapat hindi siya mahalo sa Panda Shop. That's fine. What? Magkano? Wait, aalisin lang. This is only a squishy. Bread squishy. I rate this bread squishy 9.1 out of 10. Cookie squishy 10 out of 10. Ito. This. Hindi mo ma-replicate yan pa. Gawa ng 8.5 hindi mo siya 8 out of makapulpil 10. pag do it now dyan sa test counter. Nine. Kasi wala tayo. Wala out tayo of 10. pambayad yan. This Pokemon. Ang nakikita kong issue lang It's pa sa Panda Shop. cursed. Pag nag-fulfill ng Panda Shop, dapat ano, mawala yung ano, product code na cereals. 5 out of 10. Kasi hindi naman siya e-pay. 8 out of 10. 7 out of 10. 10 out of 10. Di sa akin yan. Di sa akin. Nagbibideo ako dito. Wait. Oo, tama. Tama pa. Kasi Hindi yan sabihin mo sama si Athena. temp yan eh. Bukas si Athena. Oo, temp yan eh. Ngayon, mag-clear ka pag yung payment niya is walang e-pay. Saan tayo sa sleep? Di sinabi sa akin ni Papa kung saan kami sa swimming. Baka sa labas niyo. Sa iba kayo magsiswimming pa. Sino to? Dinalok mo, sino to? Wala. Hatina. Yeah. Sama ikaw sa amin. Tina. Sige, dala ikaw damit mo. Tito Divin.
Tita Devin. Pero, ano para? Bye-bye na Tita guys. Devin. Ano, Bye. baka may matamaan ka kasi